city proper. Malapit na kami sa CPG. Lumabas tayo para bumili ng pots! Tamang-tamang mag-green na. Ayan. Nandito tayo. Daming mabibili dito. Magtingin tayo ng mga pots. Tingnan natin kung anong pots ang mabibili natin. Ay! Asa ba ito yung pwesto na sa altura sa... Ako sa Mali. Pots ba? Dami tanim, oh. Uy, ang dami niyang tanim. Ay, ito wala yung ginagawa nila. Huh? Ay, wala pa. Nasa yung mga biligyang tanim. Ay, taon no? Ang mga bata, excited na. Kasi nakakalabas na mga bata, okay na. Tapos today, may vaccination ng mga bata. Kaya, ang daming lumalabas ng mga bata. Hindi tayo ng pots dito, guys. Wala na sa taas, pumunta ako. Galing ako sa taas ng City Square. Ay, wala na. So, bili tayo dito. Magkakaano kaya ito. Tagpila ni Doy? Tag 35, madam. Tag 35 daw ito. Ang laki, oh. Kani? 25. 45? 25. 25? 25, 35. Ang sa'yo, ginakon kanina. 14 na siya. Yung mga, yung malalaki, yung katulad nung Ito? Tycoon. Ano mo yung tag-walk muna, eh? Ay, hindi yung isa, yung Albo. Ilan? Huwag naman yung malaki masyado. Ito malaki Maliit ito, lang. maliit lang. Maliit lang. Ito. Ayan. Kaya lang yan. May parehas na din. Malalim naman yan. Lalim na ka. Ayun, mas maliit yun. Yun. Ay, parehas na. Ha? City. City ang isa? 7 ni 7. Yan na lang. Yan, ganyan. Yung ganyan. Gaano ilang piraso? Buwak naman din. Ano? Ay, buwak yan? Ay, wala na ilahin. Ay, oo, buwak. Wala na ilahin, doy. Kasi. Hurot. Ito, ilan? Baka ganyan, mga... Baka sa po. Apo? Apo? 2, 4, 5. Walang malalaki doon na katulad na. Ay, ito. Tag 30, tag 25, 5 yun, ma'am. 3, 4, 50. Ang dami. Dami yung ito. Oh, 30. 25. Kunin mo dyan. Itong gamay, no? Di ba? Ito? Ano ka na? Oh. Kanilang na. Sila ka, Bob. 3, 4, 50 raw na. Ha? Tulo 50. Sila ka, Kuha kag... 1, 2, 12. 3. 12. Salamat yan. Thank you. Ayan. Ayan. Dito tayo sa City Square, guys. Uy, masasarap ang mga pagkain dito. Uy, nakakagutom. Lami. Uy, naano na snack dali. Wow. Sarap. Ang sarap. Sarap mo na. Ha? Kapit na mag-alas stress, ngayon lang tayo mag-lunch. Grabe. Ang dami na rin lakad today, guys. Kaya, Diyos ko, shouting naman ngayon. Naku po, ako'y kinakabahan. Puro na lang tayo pasto dito. Hindi naman puro. Pag yung late lang ng uwi. Ayan, guys. Hapon na. Mag-alas stress na. Hey guys, nandito na tayo sa bahay. So, ngayon, ay oras na ng propagation. Mag-propagate tayo ngayon ng I will show you. Yung ito guys, yung Monstera Deliciosa Albo na nasira ang variegation niya. Kaya ito ay mapilitan tayong putulan para sa ganun ay lumabas yung white niya or yung variegation niya. Kasi as you see, dito tayo sa balcony guys ha. Balcony. Maingay sa highway. Hindi sa labas. Ang daming roots. Oh. Ay, patuloy mo na yan. Tapos yung tortum, meron din sa labas.
Oh, meron daw sa labas, sabi niya. Ano yan? Taho? Taho yun, ang bilis naman makala nyo. Wow! Sinong bibili niyan? Taho! Ang layo-layo mo na! Ano ba yan? Ito oh. Andyan pa yung iba oh. Ayan. Oh. Wow! Andito si Tycons. Ayan, dito si Dory. Bakit i-propagate natin to, si Tycons? Hindi. Ay, hindi muna. Walang mga roots. Wala, ang damot nito. Ito si Angela. Ito si Balawanom. Si Balawanom. Pwede. Oo, pwede. Oh, pwede na si Balawanom, oh. Hindi, wait. Oh, Okay lang. okay lang. Hindi naman masyadong delikado si Balawanom. Walang Then, matira kay Baluang mo. Si Isang Glorioso. taon lang. Si Pink Princess. Andyan oh. Itulan din natin. Hindi na, palagyan natin. Marami ng ugat din. Ang dami ng roots ni Pink Princess, oh. Pero hindi na. Bibili na lang natin ng Pokopol. At ito, meron siyang anak dito, guys, oh. Tumubo dyan. Ganda, no? Tumubo sa baba. At ito naman, ay nakakapal na. Uy! Nabuhay pala si ano, bombastic na tinusok mo dyan. Oo. Nabuhay siya, guys. Itinusok lang dyan kasi nabali. Ngayon ay nabuhay. Ito naman si Macrolobium. Ito yung Macrolobium. Anthurium Macrolobium ay ang dami na ring dahon. At pwede rin itapkat ito, Papa. Ito. Macrolobium. Ito. Si Macrolobium. Ito ah, pwede. Pwede yan? Oh, pwede na yan oh. Eh anak ko, ilan na? Dalawa pa oh. Ayun, pwede na rin ito si Pam. Green palm ba ang tawag yun? Green Pam. Yun, si Blue ito, Blue. Ito, Blue. Blue palm ba yan? Blue bamboo. Ay, ang dami. Oh, ano yan? Bunga niya? Ano yan? Nagsanga-sanga. Okay, pwede siya dito oh. Ito. Pwede na rin ito. Ayan o. Ano yan? Bunga ba yan? Bulaklak niya? Parang, meron pa dyan. Parang bulaklak yan. Meron din sa kabila. Meron din sa baba. Ayun, at ito dito. Ayun si Ghost. At si Jose Bono. Yan. Propagate din natin si Jose Bono. Ay, hindi natin puputulan yan. Ay, hindi na. Naglaraw ito si Jose Bono. Okay, let's do this. Isa. Siya. Mali. Dalawa. Dalawa. Okay, dalawa. Tapos na muna yan, dalawa oh. Si Florida Ghost. Okay, let's do this. Ito naman, yung mamaya na putulin. Okay. Okay, Ayan, dalawa, sige, tanda na natin tatlo. yung ano, medium. Apat. Ito. Putulan natin to. Itong kailangan talaga. urgent. Apat. Kasi, Anong gawin mo yan? Dalawa rin gawin mo dyan? pwede. Dalawa rin dyan. Dalawa rin. Oh. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Okay, argan. Lagyan ko ng ano kasi malaki na siya ba? Lagyan niya ng stick kasi sobrang ng laki. Babalikog na siya oh. Meron pang pintura doon. No? Hayaan mo lang doon. Kailangan ko ng pintor sa yung bahay man. Ito para hindi niya hiwala yan. Yan. Okay, para siya diretso na siya. Yan. Kasi ano mo siya oh. Ayan nga. Marukot na siya. Ganda na. Daming cut oh. Naluktot mo katitong kanyang dahon. Ganda ng variegation niya eh. Hindi, ilabas natin yan. Ang laki-laki eh. Oh. Kita mo yung dahon na. Laki. Hindi na natin ito mga ito. Okay, una muna ang Florida Ghost ang ating ipropagate. Nakita ko muna kung gaano kalaganda. Ang ganda niya guys. Meron siyang 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 leaves. 13 leaves ngayon. Mabawasan na kasi cut na natin dito. Ayan. Ayan. Wow.
Tingnan mo close up. Ayan. Ganda ng roots niya, Papa. Ganda. Ganda. Ganda talaga. Florida. Ibang parang Florida. Florida Ghost. Nilagyan niya as usual ng Detain M45. As you see, yung powder na pang anti-fungal powder natin ay kailangan yan para sa ganun ay maiwasan ang pagkakaroon ng sakit ng ating tanim habang siya ay mag-grow. Kaya, ayan. Lagyan na ng medium. Lagyan na natin siya ng medium para mabuhay siya. Ganda. Yan yung nilagay ko sa Facebook na sinabi kong napugutan ng ulo. Sino? Ito kasi wala yung dulo niya. Sa Halloween sabi ko, yan yung ghost dito sa bahay na walang ulo. Ayan, wala kasi yung ulo niya ng ghost na yan, guys. Yung pinaka ulo niya, Halloween na. yung ulo niya, yung ganyan. Ito yung ulo niya, nawala, naputol. Pero at least tutubo na naman ng bagong dahon. Ayun. Ayun, one. Ayan, very beautiful. Wow! Sinong bibili niyan? Ayan, pa-reserve na daan. Hindi pa yung stable. Hindi ba stable? Yun lang. Kayong bahala. Ha? Okay? Kayong bahala. Bumili. It's in your own risk. Okay? Ito pa ulit. Ayan, and then, Pangalawa. pangalawa ay Dito. one leaf. Dito to. Ay, hindi. Tatlo. Paano? Tatlo dito. Para apat ang Isa lang naugat ito. Hindi. Dalawa, Meron oh. pa rito, meron pa Dito rito. pa, oh. Dalawang ugat. Dalawa lang? Okay, oo. Sige. Sure ka pag namatay ito, paano na? Simba ko pa. Paano? Dalawa lang dahon. Ayan, dalawang dahon. Pero tingnan mo naman ang gut. Wow naman ang roots. Oh, lagi, Dalawang pero dahon, isa dalawang lang. roots. Isa lang ang kanyang Ayan. amoy mangga Ang ganda. Ang sarap ng amoy, guys. Pamoy nga uli. Ayoko na. Ayan, titunggal na. Doon, Pinapanood tayo sa labas, guys. Ayun tayo, oh. Ayun sila, oh. Nanonood, oh. Nagpa-propagate kami, mga kababayan. Nandito kami sa bintana. Nako, inaanap sa propagation nito. Bili na kayo. Ano kayo kung mag-live? Mag-live selling ako dito, oh. Tapos sisigaw ka dyan sa mga sasakyan. Okay ba yun, guys? Hello, mga madlang people! Hello! Pili na kayo! Okay, wala na. Sinumpong na naman. Okay? Yun. Ang Florida Ghost ay nadagdagan na naman ng isang puno. Yes. So, dalawa na ang na-separate sa mother plant. Ngayon ay dagdagan pa dahil marami pang roots dito sa puno nito. At susunod na. Ayan. Yay! At nandito tayo sa balcony. Wow, Pasensya na. ikaw lang mag-isa, wala kang kasama. Ayun na nga. Solo-solo siya. Gusto mo may kasama ka, ayaw naman niya. Ayan. Sabi, tutulong daw niya. Hindi. Gusto raw niya mapag-isa kasi magulo daw pag marami. Ayun. Magulo daw eh. Marami kumukontra pag marami. Mas mabuti yung mag-isa siya, tahimik na, masayang masaya at tahimik siya. Ganun ba yan? Di ba? Ganun yun. Katulad ng tao yan. Marami nga kayo. Mukhang masaya pero ang totoo nun. Ganun ba yun? Ewan ko. Ayan. And then, Ano, putulin mo pa yan? Syngonium ito na kusang tumubo. Oo, Wild ito, plants. Ito, putulin mo pa to? Wild plants. Ayan. Ayan. Dalawa Ayan. ba? Ito pa, dalawa pa ulit. Uy. Uy. Dalawang dahon ulit. Da. Yan o. Okay. Okay ba yung dalawa lang ang roots? Oo naman. Buhay na buhay naman yan. Hindi yan. Kayang-kaya niya yan. Kaya niya yan. Okay, Oo. sa bagay ito, dalawa. Kayang-kaya yan. Dalawa ito ha. Wow! Gamot uli, Doc. Doctor, I am sick. Call the doctor of plant. I am sick. Ayan! Ginamot na ang kanyang mga sugat. Sugat ng mga kasawian sa mga pag-ibig. Sabi mo, daming tanim ko Ay, no? dapat gamutin. Okay. Oo, tingnan nyo yan. Marami pa i-propagate doon, guys. Marami pang nakaparade doon.
nakapilan, dami natin ipropagate. Ayan. Okay? So, how is it? How is it, man? Ewan ko Yan. pa. Okay. Basta Wala. sure na ilubog mo yung mga roots. Yung Yun. roots, yung ilalim. Okay, para makuha niya yung nutrient galing sa potting mix. But be sure na talagang tagos-tagusan yung mga Butas. tubig. Pag ulan or dilig mo ay tumagos ang tubig at hindi siya maging stagnant dyan, ha? Okay? Kahit konti lang ang medium na ilagay. Basta lubog lang yung roots. Okay? Huwag masyadong punuin. Okay na yan? Okay na yan. Very good na. Wow! The third one. Wow! Ito na. Yes. Ayan. Ayan. Tatlo na. Guys, three pots. O, tama na. Okay. Tama na. Kawawa naman Tama si na? ano. Meron pa oh. Tama na. Tama na. Palaki mo na yan. Ito. Tama. Iba, meron pa tayo doon puputulin eh. Oh, Tama na muna yan. Baka ayaw mo? ayaw ko. Ayaw mo na. Kawawa na siya. Maubos na siya. Oh. Kawawa daw siya. Maubos na. Kawawa siya guys. Okay, Florida Ghost has three sons. Three sons. So we are going to wait for them to grow. Ayan, at nag-stable sila. Tinanda niya Syngonium. At sineparate. Ito ay wild plant na kusang tumubo dyan sa tabi ng Florida Ghost. At itinanim niya separately dahil ang kit-kit naman niya. That is Syngonium. Ayan. Okay. Wow. Pinagpawisan na ng gusto. Oh my God. It's our first time to do this propagation here upstairs, ha? Ayan, nandito tayo sa balcony at nakikita natin yung mga dumadaan. Ito, ilapas ko na doon. Ayan. Kasi ano. Para Ilabas na yan si mother plant. Punta lang, doon naman siya. Nilagyan mo na ng gamot? Meron na. Okay, meron na siyang gamot. Okay. Labas ko na siya. Labas na siya para magpahinga na sa kanyang kinaroroonan dyan sa balcony. I see. I see. Ito. Now, ready na si Monster Albo. Ito na siya. Ito yung Monster Albo natin na medyo kait-kait na siya ng pinagkaitan tayo ng kanyang variegation guys. Itong last na variegation niya. Barigay dito pag Ayan. pintunan mo siguro. Kaya putulan natin para mag-variegate na siya. Ilan dahon? Okay? So, ang roots niya ay 1, 2, 3. so, pwede dito. Pwedeng cut dito. Teka lang. Ikat mo dyan eh. Ilan Okay, ikaw na bala. Okay. Dalawa? Don't listen to me. Dalawang Okay. rods? Dalawa lang rods? Okay na ba yan? Wala naman ako yung Ha? Sige. Go. Pangit ko yan. Bala ka. Ikaw na mag-decide. Sure ka nga mga ano. Okay lang yan hanggang dito? Kahit dalawa lang rods? Alisin mo muna yung root niya dyan sa ano ba? Ayusin mo naman. Tanggal na tuloy yung kinadikitan. Malay ko na ganun. Okay. Hindi mo tinitignan. Dandahan na. Ayan. Okay, tanggal. 1, 2. Ilan ang rods na kailangan dyan? Dito mo putulin para may root pa siya doy. Yan o. Dito nila? Goodbye. Bye-bye. Goodbye. Ay, hindi pala Oh, goodbye. wow. Ayan. Hello. Hello. Ganda. Wow, ang Tatlo lang ganda. daw. Okay, gamutin ka agad. Sausaw. Okay. Okay. Yan. Okay. Yan, ganyan. Ilubog lang yung roots.
Hindi mo maabot. Lumubog na. Hindi lumubog dito sa kabila. Lumubog na lahat eh. Hindi pa. Hmm? Hindi pa. Oh. Kaya nga, teka lang good. Teka, baka mabali yung roots niya. Oh, mong hindi Kaya yan. nga, dito lang gilid yun. Kailangan para kumapit eh, matumba. Pag hindi mo i-press. Yan. Okay. Pinit. Okay. Okay. Hindi na natin lagyan ng ha? Ganito lang oh. Mamaya ay diligan natin na siya ng ana para siya ay maging strong at ma-enhance yung kanyang roots. Okay. Bro. Ano pa? Next, Kirain mo pa? another one. Dito. Dito? Ah, 1, 2, 3. two. Meron dito. Oh. 1, 2, 3, 4. Oh, Apat okay. pa lang. Okay na yan. Wow. Oh, wow. Push yan. Haba ng roots niya. Haba ng roots niya. Haba. Haba ng roots niya. Ang galing. Bango, no? Saan ka ba? Sige. Okay. Now, ang ganda ng roots niya. Buhay na buhay. Haba sobra. Hoy, so my God. Ang haba naman ito. Wow, grabe. Haba ng Ganda. roots. Sobrang haba. Ang roots niya. Ikaw oh. Ganda. Paano yan? Okay lang kaya kaya? Hindi. Ano ba? Haba. Ano lang siya? Ganyan na. Meron natin pa. Okay. Ang ganda. Wow. Oh, pangalawang anak ay eto na. The second pot of Monstera Albo. One. Tama na. Ayun pa oh. Tama na rin. Gusto mo pa ulit? Kunin mo na. Yan oh. Grabe, wala na matira. Ang tatlo oh. One, Mapit two, naman three. ito. Grabe. Ito Pasahin pa? mo, Ito pa? para pumuti siya oh. Ayun. Pagandaan pagbunot. Ikaw na magunot. Tumatawa yung mama. Asan na ba yun? Kamapit na siya. Up. Kanan, bigla. Ay! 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 Daming ugat ko. Wow! Oh, Ganda, di ba? Ugat niya. Oh. I told you. Wow! Gamot yan. Dito. Si mother. Siya, di ko naman teka lang. Ito muna, gamutin natin una ko. Excited na ito siya. Very beautiful siya. Grabe. Ang ugat niya. Oh. Ganda no? Wala akong masabi sa ugat. Ang haba na ng buhok mo. Dapat gupitan ng kita, oy. Oh. Wapo ng lakay ko. So, ano, nagulang naman ito siya. So, yung utang bayaran mo na. Inobo ako. Sinabihan kong wapo di magdala. Yung utang daw, bayaran pa rin. Eh, paano naman? Binubulan mo naman. Alam niya, guys, di madala sa gwapo-gwapo. Bayaran ko na utang ko. Kung ba't naman lalakay ko ito? Grabe itong asawa ko. Magaling mga bula. Binubulgar ako. Magaling mga bulatik ito, guys. Oh? Huh? Katawaan ka tayo. Ang ganda ng tanim na yan pag yan ay nag-variegate. Yung white na white ang ano niya, variegation niya. Kasi yan yung Monstera Deliciosa Albo. Yan yun, guys. At, you know, ang isang dahon niyan ay kung may variegation na maganda, ang isang dahon niyan ang rate nila. Nung pagbili namin ay, ewan ko ngayon, nung pagbili namin ang rate niya is 1 leaf is 10K.
Ewan ko ngayon kung magkano. 10K ba yun? 15K? Parang 15K yata. 20k yata. 15K, isang leaf nung Saan tayo ilagay ito sa, nabili. dito lang sa loob ito? Dito sa labas na yan, sa labas na yan. Dito sa labas. Sa labas na ito lagay. Okay. Monstera Okay, Albo. ayun na guys. Ayun na si Monstera Albo. Kita nyo? Teka lang. Dumami na ang tanim natin. Meron pa si Tortong Papa. Oh, teka lang at Teka lang at mahina ang i-analyze kalaban. natin muna sila. At ano, Okay, mahina ang kalaban guys. laban-laban na sila rito. Ang dami na nila, Ayan, bro. dumami na yung isang pack. Yes. Okay, at least nakakatawa natin yun. And then, I will let you know, update ko kayo kung talagang mag-variegate na siya. Tapos itong ating Florida Ghost guys, binili namin yan na hindi ganyan kalalaki, lumaki dito sa amin. Lumaki ang kanyang leaf. Tingnan nyo Oh, ang laki, di ba? Ang laki. Sobrang laki. Kasi itong torcom, yan ang sumunod. Hindi pwede lagay sa labas ito? Ha? Lagay mo muna, mamaya ipas. Philodendron tortum. Tingnan natin yung mga roots niya. Parang na-dry yata. Positive yata ito ah. Na-dry siya. Hmm? Dry naman ang roots. Natigas na talaga. Dito. Tingnan mo yung buhay na buhay ang roots. Dito. Huwag mong ano yun. Dito. Kasi sensitive. Super sensitive ito. Dito. Dalawa Super lang. sensitive. Dalawa lang siya. Tingnan mo yung buhay na roots. Bilangin mo, at least 2 to 3 roots in every putol, in every cup. Bilangin mo muna. Kumapit na oh. Diba, ang putol, pagkagunting ang gamitin mo. Kumapit na siya. Kapit siya. Oh. Kapit na kapit siya. Gusto niya ganun. Oh my God. Oh, isa. Super kapit. Ano, grabe siyang yumakap sa pole. Mahilig siya sa pupo pala ito. Yan siya kumukuha ng nutrients niya eh. Yan sa pupukol na yan eh. Di ba ayaw rin ito ng tubig? Tumikit. Pumasok sa loob. Pumasok sa loob na. Ano? Pumasok sa loob yung ano, yung roots. Oo, dahan na. Oo. Dahan. Pumasok sa loob. Ang tindi niya. Oo. Hindi ko nakita yun. Tingnan mo, marami palang roots pero nasa loob. No? Tagutin natin yung coconut lang. Yung coconut ba? Huwag na. Eh, ano eh. Naputol mo yung ugat. Hindi. Ano na yung roots. Pumasok eh. Oh my God. Dikit na dikit. Ilang ano na kasi ito? Oh my gulay. Ilang buwan na? Nanda na. Natali niya pala ito. Tali niya. Yan. Ayan. Dumikit siya. Kapit na kapit siya talaga. Takot na makawala yung kokopol sa kanya. Talagang love na love niya si kokopol. Kasi yun ang source ng buhay niya. Kaya kapit na kapit siya talaga. Parang tayo, no, mga tao, kumakapit tayo sa Panginoong Diyos dahil siyang nabibigay sa atin ng buhay. Kaya kailangan natin kumapit. Pero so ay hiwalay natin sa kokopol dahil gusto natin na lumaki siya ng kanyang sariling buhay. Yan. Yan. Itong dalawa, okay na? Dito. Okay, sige. Dalawa, no? Dalawang dahon. Okay, sige. Yan. Wow! Ayan, okay boy, nag-bye. Wow, very good. Ayan. Okay, cool. Ayun. See? My name is Tortom. My name is Tortom. Yan, si Tortom. Yan. Tortum. Sumiperate na sa mother plant. So, ayan na siya. Nagsarili na siya. Mamumuhay na siyang sarili ng sarili niya.
At siya ay magiging strong and ano na siya, yung marunong ng mamuhay. Para matuto siyang mamuhay mag-isa. Yun. Kaya humihiwalay siya doon sa mother niya. Ayan, si mother. Ang ganda na si Toto mo. Ang beautiful niya. Oh, sino mag-preserve? Ayan. Okay na si Tortom. And then, pangalawa. Okay, observe. Ito, ba't ito ha? Na dumikit. Ito, tanggalin at saka ito. Ito. Ayan o. May dumikit dito papa. Ay, hindi pala. Okay, yan. Dalawa na naman uli na lift. Ganon. Okay. Ganon. Kapit na kapit karado si Toto. Dumikit. Dumikit ng gusto niyo. Yumakap ng gusto. May Talaga siya sa naman. coconut pala ito. Coconut po. Ayun. Oh. Very good. Buti na lang at anong kamay ng asawa ko talaga. Matindi ang kamay ng lakay ko. Ano ba ito? Dito natin putulan papa. Oh. Ganun, patuloy natin. Okay. Ito ugat nandito pa. Pumasok sa Ay, loob. pumasok sa Wow, loob talaga grabe ugat naman. niya. Oh. Ay, oo nga. Buhay na buhay. Grabe. Dito na. Oh, yan na, Okay. yan na, yan na. Oh, Mamma mia. Ganda. Dalawa uli. Dalawa uli. Oh, buhay na buhay guys. Ganda. Grabe ito. Dalawa uling turtom. Dalawang Yes. dahon ulit. Wow. Bobby. Lubog yung itong ugat niya ito. Para yung ano, Eh, wala nakataas eh. mas manang persa ba? May hindi pwede. Makaangat? Nakaangat. Paano? Meron naman sa ilalim? Kahit na. Wala, masira o maano. Turuan mo, dapat meron siyang nutrienteng masipsip. Marami na sa ilalim. O, sige. Yan. Coverate mo. Ano ba? Okay na. Wow! Ang gwapa! Ang gugwapa naman ng tortum natin. Ayan, si turtom. Wow! Dalawa na. Yes. That is Philodendron tortum. Yan. Ayan, si turtom na. Turtom. Turtom mo. Turtom pa, oh. And then, yan pa. Yes, Balonganum. Si Balonganum ay Anthurium din siya na plant. This is Anthurium Balonganum. Napakaganda, beautiful. Lahat naman sila magaganda. Pero kanya-kanyang beauty. Magkakaibang pagka-beautiful nila kasi kanya-kanyang katangian. Oh my God, Papa! Ang daming langgam! Woo! Tingnan mo! Look at this! Ang daming langgam! Bakit dito lang naman parte? Sa stem niya wala naman, oh. Wala naman dyan sa stem. Bakit ganyan? Nag-meeting sila. Nag-meeting? Mga chismosa, no? Alam nilang kakatayin na natin. Oo. Sabi niya, saan tayo Pwede lilipat? mademanda yung mga yan. Demanda natin yan. Mga chismosa, maninirang puri, hindi alam ang sarili. May eleksyon pala. Ayun. Nagtapok sila, may eleksyon. Nagtatapok na nag-meeting. Sabi nila, sino kaya ibutang natin? Si ano, kanya? Nag-meeting na. Marcos o si Pacquiao. O kaya Okay, si ano, kanya? tingnan mo na, si Balawano. O, inahaya ng mga chismosa, mga lakas. Ang ganda. Okay na yan, hanggang dito. Oh. I love Ito, this ito, one. ito, ito. Ito, oh. Okay, Diyan. let us see. Ito. Ito. Ayan, yan. Para may matira dalawang dahon. Ayan. Okay. Bakit ganyan? Wait lang. Nasaan yung ugat? Ilan ugat? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay. Go. Kasi walang go. matirang dahon pag hindi mo kunin dyan. Wait. Ito nga. Oh my God. Ay, Panginoon. Okay ka ba? Okay. Okay. Pabuto na. Salamat. Nice. Dalawa, ano. Ha?
Then, nilalagay niyang powder guys. Ito yun siya oh. Betaine M45. Ayan. Hanapin nyo lang sa mga Agrivet Supply. Meron sila niyan para sa mga tanim. Okay? Lubog natin yung kanyang ugat. Lingon ka. Ang ganda no? Very nice. Wala na, ubos na. Tamang-tama lang yung kinuha mo. Okay? So, it's done. See? Beautiful! Tapos na. I am so happy. Gamot ni Mother. Yan, para dumami siya uli. Madami uli yan. Yan, daming tao, no? Hanap uli yan. Oh, patay na ito. Patay. Patay na. Hindi. Okay. That's it. So, what will we do? Magpaalam na tayo sa labas guys. Ang dami nating naging halaman. Ang daming anak. Nandiyan na lahat. Pinaglinya-linya sa ilalim. Ayun, hanggang doon sa... Bigyan natin ng stick si Balwanong para hindi siya magalaw-galaw ba. Okay. Hirap na kung ano. Bagong tanim eh. Hmm? Bagong tanim si Balwanong, kailangan natin ano. Yan, si Balawanan. Yan, si Balwanong, lagyan natin Okay, siya very beautiful. done. Bye guys! See you again next time! See you on our next video. Magpo-propagate ulit tayo. Marami pa. Okay? So, see you again next time. God bless. Take care. Uy, may sungay ako. Ma'am,